Okay, mayong hapon ni mo. May nga po sa class. Okay. O sa may inyong pangalan? Ako si Princess Ayana Eden. Tagaan-sa man ka? Taga Poblasyon. Poblasyon. Okay. So, o sa may imuhang ipasakupan kaniadto? Fermentables, Kuan Tibalion, Pentecostal or Evangelical Tibalion na yun. Okay. Free Methodist ka. O sa may imuhang posisyon sa tungdanan sa inyong church? Actually, ako ngayon, president ako sa simbahan, president ng youth, Tibali Kinasaligan, praise and worship leader, yun magwali-wali kada may fellowship, yun halos ako ng gisalig, yun sa mga youth. Okay. So, kinsa may nag-imbita nimo panahon sa wala pa ang camping? Sa tisan leader, Tibali, dugay pa ang camping, gahapon na sa samon. Nanikaw din siya na mangkuhan niya kami niya itong nadali kami niya sa camping diskan. Gaduwa-duwa. Pero wala mo rin siya na unos sa yung ito, iyan ang magkuhan ng para madakaw niya. Pero siguro pa na ito, Tibali. Kuhan niya ito sa ginoo, gigamit sa ginoo para makato ko sa camp. Okay. So, panahon sa camping, doon na ba kayo lahat na nagkatunan? Damuhi kayo, as in, damuhi, nabutang sa buho na muna, damuhi ako na-learn. Tapos nabili mabilang, damuhi kayo, like yun, itong, kuhan, sa Sabat, itong 666, di ko na isa-isa ko kayo, basta kasi naman kita. Okay. Gawa sa doktrinan na imong nagkatunan, doon na po kayo nagkatunan sa mga activities. Oo, damuhi. Okay. So, kasi may mga activities na mga din yung malintan sa imong tibong kinabuhi. Itong, kuhan, ito, itong bira-bira bitaw, di ka mo na niyo kuhan, kalaong mo ang uligibira niyo kuhan kaya, baliyan ko, di ko na ibalik ko na, kuhan, kung ano ka maestro, iskan makakuhan ko ng pagsulay, kung ano ka maestro, makaya niyo, kung nagsali ko kay God. Okay, salamat kayo. Panahon sa session meeting, among nasayran nga wala pa ka mga decision or undecided pa ka. Kung sa may naagay sa imong nulang kanadto. Surely, sa akin mo na gaduha-duha, dako yung question mark, like, yun, di pasabot ko na sa Lati Joy, kay Sir Ado, o Sir Adobo, di pasabot ko na sa ila na, kung ito, display ko kayo sila ng talong na hindi ako kuhaan. Di, syempre, makalang kayo sila na hindi ako mag-autismo. Kaya, dako yung question mark sa ako na bababa, like, kung president ako, gagawin na ako tada sa simbahan. Tapos, kuhaan, makalit ako magwaha, masakitan sila. Okay. So, undecided ka ito panahon sa anong nagka-decision ka magpabautismo? Kuhaan. Ito, kuhaan pa, nalisay-lisay pa ako. Inabili niya ni Joy sa loob sa ako. May hindi pabati about ang Pastor Grace. O ka Pastor Grace. Hindi pa matiyan ko ito. Sanang din ito po yung story niya. Then, pagawa niya ito pray ako. Silent prayer. 3 hours ako gawang silent prayer. While kapasapos ng Christian. So, napagawan niya ako. And last na ako kay God. Kung tuyuan mo na kayo na magmadaan ko sa therapist, gawin sa inyo. Ano na lang sa iyo na kagaya ko ng side. Kumandas ako dambo. Diskang uno na sa basta mapakita ko sa mga dambo. Then, amoy ito na kuhan, mapakita siya, iya ko istorya. Then, pag mata ko, tumigilang ako, wala kay Baw na nakahilang na ako. Siya, nahato ako, dahil sa ako nang nakakwak ito, or kuhan, hindi mo. Basta ako na kuhan kay, di ko siya makaro, puro talay, pero ang sakit, tugumi. Yung ito, di na istorya, pero nakafocus ako sa iya. Pero di na ako makatutukay yung gabi talay dito. Di ko siya matutukan. Tapos, ang itong naka-decide ako. Tapos, itong time na, time na, ito na ako sa tabangan. Din, katuwa-tuwa gihapon, bababag. Pero, pagdating na ako kasi-kasi, istorya,
ang ako kasi nilang kayo na sunda ang tuman sa Ginoo, ang pansugod sa Ginoo. Pero nakakutod, ang ako kuan, ako isip mula ko na presidente ko, tapos magpabutis mo ka, wala yung baruganan. Bali, isudi sa sitwasyon, kung muna kayo ng tinoon. Sa mga ito, basta nihilak ako pagkalit, na wala ka feel ng kuan, basta nga ako kasing nihilak. Tapos nakaluwag naman ako, wala kayo gawin na higay ng subs. Ang ito na, dahil di-push kayo ako na mukuan kayo, ito, imo na kayo niyang higay yun, kuan na kayo, ang ito na pabatis mo ako. Okay. So, kung ano sa bautismo, ulit naman mo sa ulit naman kasi yung usay yung na-experience after baptism. Kasama ko sa bahay, before po ako ninanay ng kuan, maso, taong niya na, din ko nung welcome sa tanas nga sa bahay, kuan ko nung walay baruganan, kuan ko ahas, basta lang may panahon, kuan yung mga, kuan ko nung trigger, kay kuan ko nung yan, galagapag sa mga kumatunan, kuan mga youth sa kuan sa simbahan ko, tapos biyahan ko na bayan, hindi ka pa nakuha na sakit, ito, welcome ko na ako ibang hagad, wala sa sila manimbag kuman, kailangan nila na like nito kahapon, ibang ko sila, may fellowship sa wala, na kung iba na lamang ako, kaya ngayon sa ng kaluwasan, ang tukang nila sa ako, dili kami, ikaw sa ikahagin sa amin, so kung hain ka mo ito kung may iban, tapos lang ko na, kung may iban sa ako sa dentist, ang nila ko ba, dili sa sila tumutan, lang ko, ang ino-preference ang mga kuwan sa iyo, mga lawas di ba dili, ang nila tubag sa ako, ati friends, kung hain ka mo ito kami, pero kung kuwan kayo, kung ato ka kayo sa layo, kung nakahanap mo yati, dili ka kung pibalik, dili lang na ako'y pinakad ako na nilad sa amo. Ya'y 25, ya'y 24, ya'y 23, ya'y 17, ya'y 18, ya'y 19, tamoy kami mga 25 kami kayo sa amo. Then, ako din na sa ligan, amoy itong pag-ulit ko, di sila rin musagot na mawaha ako. Kaya kami lang si Lolo na, since birth nga ikaw yun, since yan ang kamali ko sa Permetodist, tapos isa na kasi mana, na-permit mana ko na evangelical na ka. Di syempre sa unang may point sila, pero nakakitagod sa ina ko nakakitagod sa ina, iyan kita nakaluwasan, wala simbahan na makaluwas. Tapos lang ko yung ilang, tapos inakay ako yung manong, ilang kayo siya, ako na yung ikaw anong ato, magtubag-tubag na ka, tapos wala ka na kung saba, o wala ka na kung kuryensya ka ako. Then since itong nakawin ako sa bahay, Martes, wala kita ko akong kaon. Kaya ito yun, hindi na ako palit ng karne. Di syempre, di ako kaon. Makalit sila ng mulay, pero ang karne lagi ako ng sabol. Magpansit sila, karne lagi ako ng sabol. Tapos, basta yung pag-feeling ko, tapos kahapon, nang hagat nung hindi ka na ako galap, kapoy-kapoyan ka. Yung pag-feeling na imo na ng trabaho para na lang mga nila, ma-appreciate nila, pero hindi ka po worth it, hindi ka mo satisfied eh. Ilang ako ginagawa nun, yun, like, mag-module ka, hindi ka ka-focus kay tiyab na to, itapangan ka, yun ito na tayo, gutumin na kayo, kaya di ka nakawala ka, alas ako ka na trabaho. Tapos na ako sinanay na kao na, pag sa ako sa kuan sa taas, pag na ako sa kahap, laging kuan na po nitong bako yung kuan, di adobo. Slawi, pagkagaging bitaw, kasi wala ko na kuan, dito sasabay ako, tapos pagkawan, anak, tungkol sa akong kalagot, isipak ng kadiro, tapos yung bitaw, isipak ng kadiro, tapos gitap yung bitaw, nakulog sa kahap, ginabat ko sa ila, ginagilong sila, nilang na si Tito na, ang si Tito na, wala tayo may hindi, palitan tayo ng tinapa, kay laguti na, di palitan ako ni Tito, tapos nasakit sa sinanay, kay lang sinanay na, once ko natagaan ako na ng kwarta, kagaan ko na ako ng kwarta, gamayin ko na sila, naman no sa si Tito, magtago-tago, mapalit ng biskwit, itago, pagwala si nanay. Then yun dun, time na, kuha ito niya din time na, si mama na nga ako may istorya. Lain sa buot bitaw na, ang akong mga kuhaan, ginikanan, wala kadapat sa ako. Pero ang akong mga cousin, di tapay-tapay na lamang ako. Di syempre, sakiti sa buot ni mama. Unilang niya na, kuhaan, lang siya na, mahuli ako kumamit sa 5. Hindi ako musugot na dapay-dapayan ako mga bata. Ako'y kabuhin sa iyo, pero ako mga bata yun dapay-dapayan. Ako pwede kayo pakanon. Itong sakikisabot na, si mama kapalas ako na rice meal. May ako 500 na to. Ikuha ni namin tanan. Dino kayo nilang ako. Lang ni mama na dapat di mo yan to budget eh, para pagpunin mo ko at tuwa ako na sudan, amay mo sudanon. Then di kuha niya, sakit
sakit sa buot. Dan mauna-unaan ko na, ay Jesus, gihimo ko ng tanan trabaho, gihimo ko ng tanan, pero di ako worth it. Di ako sila satisfied, unong ko kahainin. Tinan ako, nabutang sa ako na naman. Ito kuan, nabutang sa ako na naman kuan. Naman yun, bitaw, usahay, kita ka na ako ang kaya story ni Pastor Grace. Nahimo na ako experience ng Pastor Grace, na ako. Na, mas worse pa sa ka Pastor Grace kay tanan niya katalagman, nabaligya niya. Tapos ang ako yan dito, surrender na ako. Then, ginahila ampo. Para wala ka feel ng gutom, mga 5 kaadlaw, may naka-feel ng gutom. Amo na ko hilang, ampo, wala na kita ka-feel ng gutom. Pero kahapon kay wala ka ampo sa bakakuan, kay naglabas sa lagi, naka-feel na ako ng gutom. Then, itong time na gusto ko na musuko, namilang sila nanay na dito ka sa kakali sa bahay. Utro ko, dito kay utro mo pa, kuhaan itong pagpapayment to this. Di sa ako naglibog na, pero lang ko na, ang ako kasi kasot na kasi na, lang nilaway mo baruganan, pero i-prove sa ila na may mo na baruganan kuman. Di na ako ang ako una sab, ang iya sab laong na, kung may mo sa kabaruganan, may ko sa imo sa una. Pero naglibog bitaw ako, tapos kuhaan ito na din, na nalambuhan ko ito, paghatag ni Ma'am Joy ng cellphone niya sa ako. Tapos nabatian ko ito kuhaan ni Pastor Grace. Ipagkaman ako ng ito, mudan na brave ako, mudan may ako napapusog, nagili na ako, basta ko ng mga storya, di na ako masakitan. Ginawalin ko na pangibaliwar, may pasagdan ko na. Pero sakiti ko, pero dili ko mahilak na. In prayer ka kan, ibalik tago-tago paghilak, pag wala sila. Then, ito time na kahapon, papalang ko, nanangit ang mananay, kadungi pagkapananghin. Kahit tayo mabikas mo, gabi kayo mo siya pagpananghin. Tapos ato ang niya, pamupalang kawan sa bahay, ayaw nakabuli, hindi nakapasaka kayo sa bahay. Nako siya, kunain ka ako at kunain ka comfortable, ganito naman ka mabuya. Then, sa inis na po, kung na naman yung nauna, nasa mo pa ko sa ako, gusto niya sa biyon. Tapos, ako na, dili sa sila ang buwan sa ako. Kung ako ang ginuho, dili sa sila pa ang buwan sa ako, sila ang budas sa ako sa langit, di ba ang ginuho gihapon. Tapos, kuhaan ang bitaw, lami sa piling na pag-anak ko dahil nila ni Kuhaan, sa ilan ni Sir Jason. Ilan ni Tito, lami sa piling na nitry ka ko na lang tinong ng family. Lagnat ako na feel, iskan, tuod, working ako kang, ako mga pawarat na. Pero anak ko na feel sa ilang tinuod na gugma, usay magdumdum magwanda ka na ko na, ay Jesus, tinuod ko ka sila ng pamilya, pero basta ako na nitry. Nasa sila ni Kuhaan, Sir Jason, nila ako nitry ng Kuhaan, sure nila ng pamilya. Amoy, ginahuna Kuhaan, may muhawak sa iyong Kuhaan sa iyong life, pero may mudugang. Amo na kanya ako ginahuna na, lang ko na, ihawak sila, wala sila makadawat ko muna ako. Tapos may mga ebot sa na mas worst it pa sa ilang, ikalilakuan ta na. Kung una ko nila kalap sa una, mas love pa ako nila kuman. So, loyo sa matahagin o pagsulay, ibang na-experience so may nagkapadasing pagkapalikod sa mga ibarog ka o magsimba ka ron o mga lagar sa Ginoo. Ang mga problema gayon, na-prove ko guys ako self na strong. Na biskang uno pa kada mga problema kung mga lagad na lamang ka o mag-trust ko kay God, wala gani posible. Yawan tanan bitawon na kung kalisod ang iyong kinabuhi, biskang uno pa kakakuha, basta dalawang trust ko kay God. Ito, sa story siguro ito ni Kuya, ito nga ni bitaw na itong, kay si Kuya ito, babae bitaw na napaktiyan siya ng tuan. Ay, lagi sinito, mama siguro ito na Joy. Ito, napakyan siya bitaw ng mama, papa. Dahil feeling ko, wala oo mo, kuhan, Ginoo na una ko. Mas worse pa sa niya, pero yung malagad ako sa Ginoo. Tapos ang ako, yaon ta na istorya, surrender na ako. Then, ang nakakuhan sa ako, naka-strong sa ako ang ako problema. Ang mga pagsulay niya sa ako, mudan din ako na ko na, kung dili ko ilabanan, mudan surrender ko na sa sigat. Kibay lang ako pa na, kuhan, wala yung gitalikdan ko na sigat. Ako nakagyon ako na, kuhan, tao din sila, sigat siya. Kuhan, mga kuhan, kibali ako ito mga pagsulay niya, siya ang amahan. Ang muda kayong Ginoo. Okay, salamat kayo sa mga wapo, mga espesya, sa
mga ginabuhi ato ako siya mag-isunan, no? Bang sa mga pagpugis magpangalagan ang Ginoo mag-uban nimo. So daghang salamat kayo Sister Bensis. Ang Ginoo mag-uban kanimo. While me do my two-step.